Ano ang nationwide simultaneous earthquake drill? Ang nationwide simultaneous earthquake drill ay isinasagawa 4 beses sa loob ng isang taon, sa pangunguna ng Office of Civil Defense in partnership sa iba't ibang national at local agencies. Isa sa layunin ng drill na palakasin ang mekanismo para sa national at regional na koordinasyon pati na rin sa mga key stakeholders. Hangad din itong paigtingin ang earthquake preparedness ng komunidad at mapalakas ang commitment ng lokal na pamahalaan sa pagbuo ng mga ligtas na pamayanan. Ang Pilipinas ay nakapaloob sa isang rehiyon na tinatawag na Pacific Ring of Fire na napapaligiran ng mga aktibong bulkan at kung saan madalas na nangyayari ang mga lindol. Kaya nararapat lamang na ito ay lahukan ng lahat ng sektor at stakeholder sa lahat ng level para sa kaligtasan ng lahat. Paalala mula sa Department of Information and Communications Technology.